some ducks. Oh, they're so cute. That's a lot. Hmm. I don't have a light. Let's see, one more time. What time is it? 1:42. This is funny. This guy did a GoPro of him snowboarding. Watch. Look at this. Look behind him. I have a viewer. Okay. Yeah, look behind. See that? No. What is it? I didn't see nothing. Keep looking. What's that? What is that? It's hard to see. Hi, Grace. What? I can't tell what is that. I don't know what is that. It's hard to see. I know. And it's so hard to read. I didn't pay attention about the. I'm just looking for the. Hello, Grace. Anong oras na dyan sa Pilipinas, Grace? Oh, Grace. Tinawag na naman kitang Grace. Hi, Greta. For 54 ng hapon? Actually, it's not too bad even I don't have light. Maybe because of my computer reflection. Oo nga, natawag na naman kitang Grace. Kasi naman parang Grace naman yung ano mo, Greta pala. Grace. Grace. Hi, Irene. Hello. Irene TV. Hello. Kamusta? Actually, pangalawang live ko na to. Yung isa. Pangalawang live ko na to, inulit ko siya. Pwede ba yun? Kasi yung unang live ko, dinelete ko siya eh. Tapos, ito na yung pangalawa, inulit ko siya. Naisipan ko lang mag-live bago ako matulog kasi hindi pa naman inaantok. So, bago matulog, mag-live na lang muna saglit.
Ano na, 1:46 ng madaling araw. Madaling araw na dito. Oo, madaling araw na. Ganitong oras kami natutulog, mga bandang mga 2:00 ng madaling araw. Kami natutulog. Hindi pa inaantok. Kaya medyo ano na, hindi pa naman inaantok eh. Kaya naisipan kong mag-live saglit. Saglit lang naman tong live na to eh. Mga siguro ano, 11:00 ng umaga. Ako nagigising. Oo. Wala namang pasok bukas eh. So, okay lang kahit magising na ng tanghali. Wala namang pasok bukas. Day off bukas. Oo, bawi pa rin. Ganito talaga yung ano namin, yung tulog namin. Mga 2:00 ng madaling araw. Ano na kami niyan? Ready na kaming matulog. Mga 12, 2:00, nakahiga na kami niyan. Matutulog na kami. Sige, 2 viewers. 3. You. Oo, minsan maaga rin akong gumigising. Pag may pasok ako, gumigising ako ng 9:00 ng umaga. Tapos, ganun pa rin yung tulog namin, 2:00. 2:00 yung tulog namin. Tapos, pag may pasok akong sa trabaho, nagigising ako ng 9:00 kasi medyo mabagal akong kumilos eh. Kaya kailangan gumising ng maaga pag may pasok sa trabaho. Oo. Oh. Okay lang, Grace. Oo, nagigising ako ng ano kasi mabagal akong kumilos. Kailangan gumising ng medyo maaga. Dahil sa whitey. Tama. Dahil nga sa whitey. Puntahan kita mamaya si ano Irene sa ano mo sa iyong tahanan. Puntahan kita mamaya. Magpi-play ako ng mga siguro mga mga 5 video or 3 video. Puntahan kita mamaya bago ako matulog. Okay lang yun, Grace. Nandiyan ka pa ba? Okay lang yun kasi minsan talaga mahina yung signal. What if I use whitening? I'm gonna try to do whitening my teeth every day for 5 days. You're gonna be in some pain. No, I haven't feel sensitive after That's one day. One day. It gets worse. I'm gonna try it maybe because I'm gonna try it for 5 days. Maybe my teeth gonna like whitens for doing that like for 5 days straight. Is it 2 o'clock? 10 minutes before 2 o'clock. I'm playing with my teeth. This I wanna put the picture frame with the shelf over here. Well, it looks empty. Maybe. I wanted a headboard, but then we got that dresser. Why? If we put a headboard, we cannot fit the dresser. It moves the bed out. There's no space, no way. Not enough. Thank you pala, Irene, sa pagpunta dito sa akin. Thank you so much.
What type of headboard though? It's just like shelves behind the bed. I want to put shelf over here too. To put maybe some of my stuff so that my desk gonna be clean. So I gonna put like a little bit, those square, how do you call that? Square plastic that I can put the storage on it. There with the shelf. I can set my when I'm not using my camera, I can put my camera on the shelf. Maybe all the charger gonna be separated with a different container. Maybe. Sure. Ooh, 1:52 in the morning. Do I have to brush my teeth again? I don't know. Have you eaten? No. I shower, I brush my teeth, and use the whitening slip. That's it. So do I need to brush my teeth? No. No. I'm using my phone as a mirror, honey. Are you tired? You go to bed? I'll wait till like 7 minutes, and I'm gonna close my live stream in 7 minutes. Yes, I'm gonna do a live stream again tomorrow. Maybe I'm gonna do it earlier, maybe in the morning. Just do it when you feel like it, but do it longer. Longer. Hi, Ghost Chill. Hello. How do you pronounce your name? Ghost Hill? I got new viewers. Ghost Hill. Hello. Hello, everyone. Thank you so much. Hello, Ghost Hill. Shout out to you. Queen Irene, baka hindi mo pa siya kakilala si Ghost Hill. Nandito siya sa live stream natin. Thank you sa pagdaan. Maraming salamat. Oo, siya yan, si Queen Irene. Ay, no, hindi siya si Queen Irene. Hindi siya si Queen Irene. Pero Irene din siya. Pero hindi siya si Queen Irene. Si Irene B. TV siya. Wala ako ngayon, nakikita niyo ba, guys, dito, wala ako dito, pag gabi kasi hindi ako may, okay, iba siya, hindi siya si Queen Irene. Kung hindi mo pa siya kadikit, sige, puntahan mo na si Irene B. TV. Oo, dikitan mo siya, mabait yan. Pag gabi, nakikita niyo ba, halata ba sa yung wala kasi ako ditong ipin eh. Dikitan mo siya, mabait yan, palaging, pag nagla-live ako, palagi yan nandito si Irene B. TV. Maraming salamat, Irene. Naisipan ko lang mag-vlog bago ako matulog. Ay, mag-vlog. Mag-live bago ako matulog kasi wala namang gagawin, so naisipan ko lang mag-live ng saglit.
bago kami matulog. Oo, marunong yung kumanta. Queen Irene, tapos na daw. Ang galing mo daw, kumanta. $150, $157. Sa mga pumunta dito sa saglit kong live stream, maraming salamat. Ghost Hill, Irene BTV, thank you so much. And Greta Casio, thank you sa sa pagpunta saglit. Maraming salamat sa inyong lahat na nandito ngayon sa aking live stream. Pangalawang live stream ko na to, yung isa dinilit ko siya. Inulit ko ulit. Hi! Hi, Kenshin Batusai! You're here again. Thank you so much. Shout out to you, Kenshin Batusai. Ang hirap i-pronounce ng ng name mo ba? Kenshin Batusai. Hello! Maraming salamat po sa inyong lahat. O sige, puntahan kita mamaya. Ito ba yung channel mo? Kensen Batusay? Ito ba yung channel mo? Ito yung name ng channel mo? Kasi naalala ko pumunta ka pumunta ka sa live ko dati. Tapos yung chinek ko yung channel mo, wala namang hindi ko ma-search yung, okay, ulitin ko nga, hindi ko ma-search yung yung channel mo. Dito nga, pwede nga dito sa sa itong gamit ko. Try ko nga, baka ko. Sige. Para alam ko yung mo. Puntahan kita sa channel mo. Ah, ito yung channel mo. Okay. Ito ba yun, Kense? Ito ba yun? Ikaw ba to? Ikaw to, no? Sige, puntahan kita mamaya, okay? Ay, sorry, hindi ko... Oh, sige. Ito, isang isang channel ko to. So, pupuntahan kita dito sa isang pangalawang channel ko kasi may dalawa akong channel. And then, pupuntahan din kita sa isang channel ko, okay? Ito, panoorin na kita. Ikaw pala to. You're welcome. So, dito ko muna siya panoorin sa pangalawang channel ko. And then, para madali ko na lang siyang hanapin yung channel mo. And then, sa una kong channel, pupuntahan din kita. Ayan, naka-play ka na, Kenchen. Yan. Ikaw na to, panoorin ko, tapusin ko, tapos, click kita. You're welcome. So, ayan na, malapit na. Ang cute ng pusa. Yan. Pasensya, nakalimutan ko ka nung una mong na at live ko. Sinesearch ko kasi hindi ko mahanap yung channel mo. Ito pala yung channel mo. So, okay. Anuhin na kita.
Tapusin ko lang to para ano. Sa pangalawang channel ko to ha. Mag-comment na lang ako para ano. Are you going to bed? Do you want me to change the camera? No, it's fine. I'm just gonna finish it real quick because I have to subscribe. Ayan, still playing. Kenshin Batusai. Tapos na natin to. Para may ano ka, madagdagan yung ano mo, yung friends mo. Ang cute ni Cat. Ang cute ni Kitty. Cute, cute. Ang cute ng dress mo dito. Ganda ng ano, kulay. Red. Oh, ang cute. Merel. Merel yung pangalan ng pusa. Ang cute naman. Meron ka din palang computer. Ay, ano, computer ba yun o laptop? Laptop? Ah, okay. Parang computer eh. Kasi may keyboard. May nakita akong keyboard tsaka laptop. May ano natin yung ano. Ganyan. Kasi dito yung bed namin, baka matulog na sila. Ayan na. Ang cute ni Muriel. Cute. Soon. Trinay ko lang saglit mag-live. Pero, hindi pa lang, siguro mga ano, mga 15 minutes pa. Tapos matutulog na kami kasi alas 2 na dito ng madaling araw. 2 o'clock na ng madaling araw dito. Cute naman ni Muriel. Malapit nang matapos. So, ano ko muna dito sa pangalawang channel ko. Tapos, babalikan kita sa... Oo, madaling araw na dito. Alas 2 na ng madaling araw. Ghost chill. Ayan, tapos na. Tapos na Kenshin Batusai. Puntahan naman natin si ano. Ayan. So, mamaya balikan kita sa isa kong ano. Isa kong... You're welcome. Ikaw naman kaya, Ghost Jill. Puntahan kita. May bago kang video, no? Puntahan ko si Ghost Jill. Wala ka pang video, ang bagong video, okay lang. Kung wala ka pang bagong video, manood na lang ako ng isang ano mo, video. Matagal na pala. Hindi ka nag-upload, Ghost Jill? Yung last video mo, a month ago pa siya.
Tama ba, Jill? Panoorin ko na lang to. Okay. Panoorin ko na lang siya. Tapos i-ano kita, i-ano kita, pangalawang channel ko to ha. Panoorin ko na lang tapos i-ano kita dito. Tapos panoorin ko din sa yung itong channel ko. Ito na siya. Yan. You're welcome. Pangalawang channel ko to ha. Yung ano lang, yung pihira ko lang gamitin, pero iaano kita dito para madagdagan yung ano mo, okay? Madagdagan yung ano mo, yung madagdagan yung mga tagahanga. Ano tong ano, tools in Kali? How to install tools in Kali? Ano to? Ghost Chill. I'm gonna try to do live again tomorrow. Maybe early in the morning. I'll try. Or maybe not. Oh, pang-hacking sa operating system. Okay. Buti na lang marunong ka sa computer. Ako wala akong kaalam-alam sa computer. Mag-comment tayo. Ayan, nag-comment ako para and then Hi Joy! Kumusta? Hello! Ang tagal na nating hindi nagkita. Busy ka, Joy? Hello! Hi Joy! Nasa ano ka pa? Tawag dito? Nasa Hong Kong ka pa, Joy? Ha? Nasa Hong Kong? Hindi. Ay, ay kitsisikan ako na. Oo nga naman, alam mo, buntis ako eh. Hindi na ako buntis. Joy. Hindi na. Hindi ko pala na ano yun na video kasi ayaw ko nang gawing ano, mag-vlog about sa buntis. Nasa Thailand. Nasa Thailand. Nasa ano, Pilipinas ka na ngayon? Hindi na ako Joy buntis, na kunan ba ako nung ano, mga oo, excited pa naman pero okay lang, bad things happen. So nakunan ako kaya hindi na ako buntis ngayon. Try na lang ulit. 4 months, 5 months ago. So ayaw ko lang ano sa isama sa ano ko sa vlog ko kasi nakakalungkot yun. Nagbakasyon ka. Buti ka pa, nagbakasyon ka pa. Ako wala pang extra pera para bakasyon ba? Kumusta yung Pilipinas, Joy? Ghost Jail, malapit na. Okay lang, okay lang, Joy. Try na lang ulit. Oo, di sana ngayon malaki na sana yung ano ko, yung chan ko. Pero wala, flat na siya. Flat na siya. Malapit na akong matapos sa iyo. Ghost Jill, ayan na ano ko na. Naabutan ka ng ng bulkan. Ghost Jill, tapos na pala, naano ko na siya. Naano ko na siya. Monetize ka na ba, Joy? May mga bago ka bang upload? Puntahan nga kita mamaya. Na-stranded ka ng ilang days? Oo nga naman dahil doon kasi yung mga flight na stranded ha. Di ba monetize ka na, Joy, ha? Puntahan nga kita, Joy, sa sa
Why? Bakit hindi ka na kaya pala hindi na kita nakikita? Bakit hindi ka na active? Sayang naman. Kahit ano, at least mag-upload ka man ng video kahit busy ka na. Upload ka lang na kahit anong video. Okay lang yun, at least yung yung channel mo active. Sayang eh. Kaya pala wala kang upload kaya hindi kita nakikita. Kala ko kung nasaan ka na eh. Mag-upload ka kahit paunti-unti. Para active yung yung channel mo ba? Sayang eh. Monetize ka na pala eh. Oo, mag-ano ka na kahit paunti-unti. At least hindi mawala ng videos yung yung channel mo. Busy ka? Grabe naman, sobrang busy. Sobrang busy ba? Joy? Ako din busy. Puro trabaho, trabaho, trabaho. You tired yet? I have 3. Okay. Okay, Joy. Paalis ka na. May pasok ka ngayon, Joy? Thank you. Ghost Hill. May pasok ka ngayon, Joy? Okay, Joy. Thank you so much sa pagpunta. Ingat ka din dyan. Maraming salamat. Mag-upload ka ng video kahit at least ma-active yung channel mo kasi sayang. You're welcome. Bye muna. Bye muna. Ingat ka, Joy. Miss Joy daw tawag sa'yo ni Ghost Hill. Bye, Joy. Ingat. Iko-close ko na tong live soon kasi na dito 2:14 in the morning. So close na natin yung live natin. Thank you so much, Joy, Ghost Hill, and who else here? Kenchai Batusai for visiting my live stream, and Irene B TV and Greta. Thank you so much, everyone, for being here in my live stream, and I will see you on my live stream or on my blog. Bye, everyone. Bye. You want to see the duration, honey?